Announcer ka daw kasi walang kulang ng announcer. Okay. Malakit yan, malakit. Hello. Welcome back. Wala tayo tubig. Bakit ang dami sa dito? Napakadami doon. Lahat. Pagkain, cake, everything. Okay, score 59-52 in favor of 59. Hinawakan, number 6. That is your first personal foul and bagong sapatos. Number 7. Basket. Itong mga batang to ay masipag. Mga masisipag. Number 21. Foul. That is your third personality appearance. Pangit yung may echo. Alisin nyo yung echo niya. Hindi naman ako kakanta. 15, warning. Warning for graduation. Number 26 to number 21 to number 36. Now driving the ball. Passing to number 21 to number 6. Nawala. Rafael. Sayang. Okay. That is a 3 seconds violation. Number 36 to number 13. 30. Rebound by number 21. Villa Flores. Okay. $25. Hindi wag sila sumali. Kalurang to, pinagawa ko. May pustahan ba dito? Kapangit ng mga... 30. Ano bawal? Ano bawal? Ano raw? Ano? Bawal magbiro ng Kaya na sinabi kanina. Number Sino sabi? Anong team? 27. Bakit? Sabihan kasi for you and for me. Si Poryo, di ba? Poryo daw. Tama, thank you. Number 6. Fabian. Traveling. Number 6 and number 11. 17. Alhad 3. 6 minutes.